nasa kalsada kami nagbabiyahe pa uwi galing sa hospital kasi nga nagpaano na kasi na ako na tapilok yun, medyo maga, kaya yun sinarado ng plaster yung paa ko. Pauwi na kami ngayon, mga 1 oras at kalahati at ang biyahe. Pagod sa biyahe, palang pagod na. Hirap magbiyahe pag gabi, lalo pat kanina pa pala kami, malis kami ng bahay mga 6:30, mating kami sa hospital mga 8, tapos mga 2 oras po doon, yung 10:36 ng gabi, pauwi pa lang kami. Punta pa kami ng Wafra. Ramadan في جمعية عشان ابي اشتري كولا بس وفرة رمضان وفرة عادي بيشتري جمعية وفرة madikit talaga. Didikitan ba talaga? 1 million people in the house, shout out. Ganda ganda ng Kuwait paggabi diba? 21 million people in the house, mega love shout out. Thank you so much. Ayan, ganda ng Kuwait. So beautiful. Yan, makikita mo siya ang ganda ng mga lights paggabi. Yan. Yan, ganda diba? $21 million people in the house, mega love shout out. Ang tataas na mga building dito, ayan. Anong building yan? Champion Hospital. 9 million people, shout out. Mahmoud, mega love shout out. I'm good and this is what happened. This is what happened to my feet. I am in Kuwait. And where are you? Wow. So tall. Mahmoud? Are you from Mahmoud? Did I pronounce your name correctly? From Pakistan. Okay. 5 million people in the house, shout out. Are you watching from Pakistan? Well, YouTube. في أحد from Pakistan. طالع أنا شوف. Two million people na nandyan. Shout out sa inyo.
Antok ako. Antok na is real. Oh, thank you, Memo. Thank you. Malayo pa. Mabiyahin namin mga isang oras at kalahati pa yata. 3 million people na nandyan. Shout out na English. Ayan, may 3 million tayo na nanonood. Thank you. Sino yan? View message. Got it. I-jacket kita, Memot, para hindi ka na maano ni... Hindi siya pwede maano. 5 million people na nandyan. Shout out sa inyo. Where's your girlfriend? Do not send stickers, Maymod. Million na nandyan. Nick! Yatay. Lablain mo mukha mo. Million people, shout out sa inyo dyan. Ganong tao. May isa pa na nandyan, oh. Thank you sa dalawang nagtamsak. At saka may 2 million na nandyan. Warren's Mega World, Wiggle Up, shout out Lucy Warren's World. Hi, beautiful Lucy. Thank you so much. My beautiful friend Lucy. Lucy Warren's World. Thank you. Grabe ang ano ng mga sasakyan, oh. Nagpapaligsahan ang mga sasakyan dito.
Hirap magbiyahe pag gabi. Pagdating namin yan doon, siguro mga 12 na. 12 na sa gabi pagdating namin doon sa Sobra. Ihatid pa niya ako sa Waray. Naman ada tarik si Dawa Fra. Ah. Kita mo, nag ano siya, maglusot-lusot siya ba? Pero pag binangga, nako. Diba? 2 million people nandyan, shout out. Grabe ang init. Ang lamig sa labas, pero dito mainit. Basta ako chill lang. May nanonood na rin sa atin. Ay, grabe siya mag-drive. Sino nga Ramadan? Love your words. May isang nanonood dyan. Sino kaya yan? Pa-mention ang name. Si Lucy.
Memon. Thank you. Oh my.